guys, this is me once again and welcome back to this channel. And this, my friend, is another unboxing video. But before we move on with our video, please like and subscribe to this channel and hit that notification bell for more unboxing updates. So yes guys, today mag-a-unbox tayo ng nabili kong, ito, see if you see this one. This one. This is only a super copy of Apple Airpods 2 and actually hindi ako masyadong mahilig sa ganito kasi feeling ko kasi sa gabal siya sa tenga and hindi ako masyadong mahilig maglalagay ng headset. But then when I saw this one online, sabi ko, why not try, di ba? Maybe it's worth the try or we'll see. So join me as we unbox this one. Ito po siya, yung box niya. And yung nabili ko to, may kasama na siyang ito, case. Yan. Libre na siya nung nabili ko. So, let's unbox this one. So, nabili ko lang siya online. And actually, hindi ako masyadong mahilig na ito. But then, sabi ko nga, why not try, diba? Kung mura lang naman. This is maybe 25% lang sa original price niya. And aside from this AirPod 2, meron din sila nung AirPod Pro, pero mas nagustuhan ko to kaysa sa Pro kasi yung Pro mas pumapasok siya sa tenga at saka ayaw ko yung style nun, kaya etong kinuha ko. And so out of the box, ito po yung makukuha natin. Siya, parang original talaga siya. See, ito po, may card siya. See, Airpods. Ewan ko kung ganito din ba sa original kasi first time kong makaano na ito. So ito po, box. And here is our AirPod. So kung nakikita niyo siya, yan, ito po yung ating, this is the main guy. So out of the box, ito, charger syempre. And only this, we only got this two. And lagay natin dyan. And also this guy here, our super case. Actually, sabi nga nila, ito daw yung perfect copy ng AirPod 2. I don't know kung totoo, but parang totoo naman. Physically, kung titingnan mo, maganda talaga siya, parang original. But then, I don't know sa quality ng audio niya, kung maganda din ba. And see, I have this rubber case, sobrang ganda din. Kasama na siya nung nabili ko to. And, see. So, ikabit natin. Yan. Ito po yung case natin. And, let's remove this from... Ito po siya. Parang ang ganda. Quality-wise, ang ganda niya talaga. Napaka-premium ng dating niya. Hindi mo maano na super copy lang siya. Yan o. And, hello my friend. Ito po siya. So, let's check kung magko-connect siya agad sa mobile natin.
Paano ba to? Yan po. Yan. Connect siya agad. See? Ko-connect siya agad sa mobile ko. Siguro it took 10 seconds lang para nag-connect siya dito. So, ito po ang ating AirPod. Wow! See these two main guy here? Ang ganda niya. So, lagay muna natin si dito. Ayun, lagay natin siya. See? Quality wise, so nag-green siya, ibig sabihin connected siya, hindi pa siya low bat. Quality wise, napaka-premium ng dating niya. Hindi mo mahahalatang super copy lang siya. And then here, lagay natin. It sits perfectly well sa rubber case niya. And this is our two main guy here. I don't know the quality or the sound, but based sa physical niya, physically, ang ganda niya. Promise, ang ganda ng quality niya. Ito po, ang liliit lang niya. Super maliit lang, but then ang ganda. So, try kong mag-connect ng music. Or mag-play. Wait, connect ko sa YouTube. Try ko kung nagko-connect siya. So, where's the right? Right, the right one, and for the left. So, oh my god, oh guys, ang ganda ng quality niya. Actually, ito po, ang ganda po ng quality niya. So, I will not recommend to buy you this Supercopy, but the price na nung nabili ko siya, and the quality, physically, and the quality of the audio, sobrang sulit ng binayad ko dito, guys. So, ito po siya. I don't know, kasi first gamit ko pa lang, I don't know, after 2 or 3 days, or after 1 week, kung ganun pa rin ba yung quality ng audio niya. But, yun nga, first impression, super copy lang siya pero super sulit kasi ang ganda ng audio quality niya, and physically parang totoo talaga siya na ito siguro yung premium copy ng mga AirPods. So yun po guys, for now yun po yung ating in-unbox, and for more unboxing video in the future, please like and subscribe to this channel and hit that notification bell. And thank you guys for watching.